Hello everyone, in this video I'm going to discuss or demonstrate kung paano ba gawin yung activity na pinagawa ko sa inyo last time. So, gagawin natin to sa Visual Studio and then magpapakita tayo ng sample when you are using Stackblitz and then i-import natin or papakita natin kung paano yung ginagawa ni leader from Stackblitz is ililipat niya yung mga code from Stackblitz to Visual Studio Code. So, to start with, let's create our first application muna. Pasok muna tayo dun sa folder na Angular. Okay, and then in here, dito na ako mag-start. ng new, and then let's say lab 2. Now for routing, and I will going to use the CSS. Okay, now it's done. Pasok tayo sa ginawa natin. Okay, ng or cd rather, cd lab 2. Okay, and then ng serve para makita na natin yung output. Okay, so compiled successfully. So tingnan natin ngayon yung ating output. Localhost 4200. Okay, so ito yung folder natin. Tanggalin lang natin yung laman. Okay. HTML, and then let's remove this. Okay, and then since ang ating first step or yung ito yung pinagawa ko sa inyo before, using interpolation, design a template for a menu that will display product with specifications like product name, product price, available quantity, etc. Ang pinaka lang nito, requirement is you must use object array. Okay, so not array, not object, not one property, object array yung pinapagawa sa atin. Okay, and then tatawagin natin from TS, from child component TS to child component HTML. So meaning to say, kailangan natin gumawa ng another component. Kasi yung usually kapag gumagawa tayo ng project na ganito, parent component lang yung ibinibigay sa atin, which is yung app component.css, HTML, spec.ts, and then TS. So let's have here another terminal and then cd Angular or lab 2. Okay, and then to create a new component, ng generate component, and then let's say gel kunanan, pangalan natin sa component natin. Okay, so once we have a folder or component gel kunanan, tawagin na muna natin siya, yung output natin na gel kunanan, or tawagin na natin yung component natin na gel kunanan into our app component.html. So to do that, yung selector natin, app, and then yung pangalan ng folder or yung pangalan ng component, which is gel kunanan. Okay, and then save natin. So as you can see, gel kunanan works. So ang laman yan is nandito sa gel kunanan component.html. So let's remove that and then save natin. So para makapag-start na tayo na makapag-pull out from TS to HTML. So since magpo-pull out nga tayo ng data to TS, dito na tayo mag-start ngayon sa ating TS. Okay, so all you have to do is to declare first, okay, an object array. So for example, public, and then papangalanan niyo kung ano yung object array niyo. So let's say object array is equal to, or define natin kung anong data type. So any na lang, and then mag-start tayo sa bracket. Yan. And then sa loob ng bracket natin, meron tayong ilalagay na set of data na nasa curly braces. So dito na ngayon magkakaroon tayo ng mga properties inside, like for example, dun sa prompt natin, we have product name. So pangalanan lang natin name, and then ano yung product name natin for that. So let's say computer, and then we have quantity. So let's say 20.
So, okay na yung dalawa. And then, since object array siya, pwede tayo mag-store ng multiple sets of data in here. So, copy natin to. And then, paste natin. So, let's say, computer, we have here, monitor. Let's say, 50. And then, once gusto natin mag-add ulit, just add comma in here and then tsaka natin dagdagan. Ganon din dito kung magdadagdag tayo ng property. So this is our property. Ito yung value ng ating property. So we have keyboard and then sabihin natin na 100. Okay. Now, paano natin tatawagin si object array natin sa ating HTML? So, ang gagawin lang po natin, punta tayo sa HTML, and then, using interpolation, double curly braces. So, tatawagin muna natin yung ipinangalan natin sa object array natin, which is ang pinangalan natin, object array. So, you can do any name that you want in here, dito sa object array natin. So, ayan, basta valid, So, HTML, so, and then, paste natin dyan. Now, since it is an array, okay, again, ito yung kailangan natin ng index. So, nag-i-start ng index ng array sa 0. Okay, so that's a constant. Laging 0 nag-i-start ang array. So, kung gusto natin tawagin, for example, or gusto natin i-output yung computer, the word computer, is kailangan pumunta muna tayo dun sa may index nitong set ng data natin. So, which is, ito yung set 0, set 1, set 2, and so on and so forth kapag nadadagdagan yan. Now, since nasa set 0 tayo, lalagyan natin yung index dito right after nung index or right after nung object array natin. So, and then 0. Then, kung gusto natin tawagin yung computer, ang gagawin lang natin is tawagin natin kung ano yung property niya. Okay, so, let's say name. Gusto mo palabasin yung name. So, lagyan lang natin ng .name. And then, save natin. As you can see in our output, lalabas si computer. Okay, so, kung gusto natin palabasin yung quantity, all you have to do is copy muna natin yan. And then, papalitan lang natin yung property natin from name to quantity. Of course, kung paano natin siya i-declare dito, QTY, so ganun din natin siya tatawagin dito sa ating template or sa ating HTML. And of course, pwede mong ilagay itong interpolation na yan sa loob ng mga HTML tags. Like for example, list. Kung gusto mong ilagay siya sa list or sabihin natin na ordered list. And then sa loob niya, we have list. Ipasok natin itong isa sa first list natin. And then another one is this quantity. Then save natin, mafo-format na siya ng ganyan. Another question na nare-receive ko is kung paano daw ba maglagay ng image dito sa ating example. So let's say, let's do dalawang example. Kasi iba gumagamit online and then paano naman kapag offline. So let's browse image in here. Let's say computer. So let's say, for example, this one. Okay, so just click it and then right-click kayo dito when you're using a browser, okay, or when you're using computer. So you can see in here, copy image address. Okay, so online to, online. So, kama lang natin, maglagay tayo dito ng img. Actually, hindi naman image yung talagang pinupull out natin dito. Yung source lang ni image yung kinukuha natin. Okay, so mamaya, i-wrap up natin siya sa image tag para magamit po natin. So, let's say ito na lang din yung sa may monitor. And then, gawin natin, mag-download tayo for keyboard. Okay, so let's say, I think this one. Save image as, and then sa desktop na lang. Or, no, hindi sa desktop. Save na natin siya dun sa ating asset. Okay, so nasa mobile app development, Angular, Lab 2, SRC, assets.
And then, pangalanan natin siyang image. Then, JPEG, save. Then, makikita na natin siya ngayon dito sa ating asset. Dito sa ating Visual Studio Code. Okay. So, and then, all you have to do is just type image, property, and then, saan ba natin siya kukunin? So, let's say, since wala siya dito sa may folder natin, kung dito natin siya kukunin, kung dito natin siya isinave sa jalkunanan na folder, all you have to do is just type period and then /. Tapos yung pangalan ng image. For example, image.jpg. Since nasa labas siya ng folder ni jalkunanan, gagamit tayo ng ... and then /. And then hahanapin natin, paglabas natin, nandito na tayo sa may application na folder, hahanapin natin ngayon sa loob ng image or ng folder na asset. So, kaya magdadagdag tayo ng assets. Okay, and then /, sa loob kasi ni assets, nandun yung image.jpg. So, we have 3 example, or 2 example rather. Isang online, and then we have offline image. So, save natin, and then pull out natin dito sa ating list yung ating first image. So, again, kapag ang ginawa ninyo is interpolation na basic lang, so, copy natin yan, and then ginawa mo lang siyang img dito. Ang lalabas sa list natin is yung mismong link. Kasi yun yung naka-store dito sa ating property na image. But, kung ang gagawin natin is i-wrap up natin siya sa image. So, ang image natin, image tag is img. And then, sa loob ng src, dito natin ilalagay yung image. Cut natin yan. Then, paste natin dito. And then, ilipat natin to dito. Ayan. So, para mapunta siya sa list. As you can see, andito na ngayon yung ating image. All you have to do is to add a CSS. For example, let's reduce the size of this image. Let's say we have width of 30% para maliit lang. Okay, so as you can see, yan na yung image natin. Okay, so dito naman, try natin yung isa. Copy natin, gawa tayo ng ordered list, another ordered list. But this time, ang kukunin naman na natin is yung nasa ATS natin. Etong number 3 or yung pangatlong set. So, since ito yung first set, yan yung 0, ito yung 1, ito yung 2. So, nandito tayo ngayon sa 0, gagawin natin siyang 2. Ang para makuha natin na set is yung nandun sa pangalawa. As you can see, gumagana din yung ating image even though it is offline. Okay? So, that is our first prompt or yung ating first step. Okay, so nakapag-call tayo ng component or ng data from TS, child component.ts to child component.html. So, child component, the TS and HTML, ito yung nagre-represent ngayon. Ang nire-represent ito ngayon is yung gelkunanan.component.html and then TS. Okay, so yun yung first step. So, second step naman natin is from parent naman daw to child. So, usually, ang ginagawa natin whenever that nag-share tayo ng data, nag-start tayo sa TS. So, katulad nung ginawa natin dito. So, now, since mag-share tayo ng data from parent to child, dito natin i-store yun kay parent TS. Okay, so, punta tayo ngayon dito, right after title. Okay, so, gawa tayo ngayon ng data na i-share natin. In our activity, ang gagawin daw natin, mag-add tayo ng pinaka-title page natin. Like this one, name.com. For example, yung pangalan natin. So, gawin natin, let's declare public again. And then, website name. Then, this is string is equal to, and then, ano yung pangalan ng website name natin. So, let's say, jalkunanan.com. Then, semicolon. Okay, so ngayon, etong one property na yan, isang property na yan, yan yung itatawid natin from our parent to our child. Okay, so, lagi niyong tatandaan na whenever na nagde-declare kayo sa TS,
pagka tinatawag natin siya sa HTML, ang ginagawa lang natin is using interpolation, yung basic na interpolation lang, yung website name, for example. Kung ano yung pinangalan natin sa kanya, gagana yan. Ayun, jelconanan.com. But, kung gagamitin natin, or, let's say, ika-cut natin yan, and then i-paste natin, for example, dito sa HTML. Okay? Which is, this is different component. Okay? Yung jelconanan component.html. Lagyan natin siya dito sa itaas. Website name. Save natin. We're going to have failed to compile. Kasi po, hindi ganun yung process. Okay? So, meron tayong mga different steps or several steps para magawa natin or para matawag natin sa HTML yung galing dito sa TS. So, first step nga dyan is to declare. Eto, nakapag-declare na tayo. And then, the second step is to go to HTML. Dun sa may sarili mong HTML or dun sa may component HTML nung kung nasan yung TS na pinag-declare mo sa kanya. So, in this case, yung sa may parent HTML. So, inside our tag ng ating, dahil tinatawag natin si jelconanan, so, for example, ililipat nga natin siya dito sa jelconanan. Dito natin siya i-declare ngayon. Okay? So, ang susunod nating step is gawa tayo ng bracket. Okay? And then, equals, dito natin ngayon ilagay, equals double quotation, dito natin ilagay ngayon yung website name. Website name. Okay. So, and then, magkakaroon tayo ngayon dito ng bagong variable. Okay. So, ibig sabihin nito, so let's say, let's create a new website name. Okay. Actually, any name that you want. Okay, dito sa may part na yan. Ang idea lang po nito is, you will going to transfer si website name, yung laman ni website name, magiging new website name na yung pangalan niya ngayon sa loob ng jelconanan app or jelconanan na component. Okay, so of course si website name is not literal string. Hindi siya mag-output ng website name. Meron siyang value sa loob. Okay, so which is yung jelconanan.com. So ililipat daw natin si jelconanan.com or si website name sa bagong pangalan na new website name. Okay. So right after that, ang third step natin is pumunta kayo dito sa TS nung ating paglilipatan. So, dito in here sa taas, i-declare tayo ngayon dito or i-declare natin yung, since ginamit natin siya, no? Ginamit natin yung new website name, i-declare natin yung new website name na yon as our property dito sa ating component. So, to do that, ganun lang din, public, and then, new website name. Okay. Kasi ginagamit natin siya ngayon dito sa loob ng ating jelconanan or gagamitin natin. So, new website name. So, this is string. And then, semicolon. Or, we can say that pwede kasing mabago to. Anong gawin natin dito is any na lang. Ayan. So, save natin. And then, mapapansin nyo, meron pa siyang failed to compile. Kasi po, ang new website name is hindi siya common or hindi siya usual na variable or hindi siya usual na property sa loob ng ating TS. So, siya po ay nanggaling sa another component. So, para ma-determine natin siya or para masabi natin na ito ay different from another component or another property is maglalagay tayo dito sa umpisa ng @input decorator. Okay. Once na ginamit natin yung @input decorator, yan, so pagka nilagay natin yan, kailangan natin siyang ilagay dito sa import. Okay, so input. So kung gusto niyo nag-automatic na ganon, you can download dito sa auto import. Hanapin niyo lang yung sa extensions natin, auto import. And then para nag-automatic na siya once na nagta-type kayo dito. So back tayo sa ating project. And then tawagin natin ngayon dito sa ating HTML. Okay. So, since hindi na ang pangalan niya ngayon is new website name, nagkakaroon pa tayo ng failed to compile. Kasi ang dapat natin tawagin ngayon is si new, and then of course, yung ating naming convention.
Save natin. New website name. And then, there you go. Naitawid na natin from TS, from parent to child yung ating data. So, ganun yung ginagawa natin. First step, declare. Second step is to transfer to another variable name. And then third step, to declare kung ano ba yung ginamit natin na bagong variable name. And of course, since this is a new website name, or this new website name is not common property na nanggagaling or na i-declare lang natin, kailangan tayong maglagay ng input decorator kasi galing siya sa ibang component. And then, tatawagin natin yung bagong pangalan dito sa ating HTML. Okay, so again, pwede natin siyang i-wrap up. For example, sa H1, and then ipasok natin ngayon itong new website name sa loob. And then, mag-appear ngayon yung ating title sa ating application. Now, on the third step naman, paano naman natin gagawin? From child naman, and then, ipa-fireback natin dito sa ating HTML. So, this is a different way, kasi po, kailangan natin gumamit dito ng event, or kailangan nating gumamit ng, let's say, button, para send natin yung data from child to parent. So, to do that, let's create a button in here sa pinakababa. Okay. So, button, and then pangalanan natin itong click me na lang. Or lagyan natin ng label na click me. So, in here, ayan. And then, gagawa tayo ng function. Okay, so gagawa tayo ng function or click function. Okay, this is parang on-click, or event. Gumagawa tayo ng event. So, equal to, so let's say, pagka kinlik natin to, pupunta tayo dito sa function na to. So, let's say, generate message. Okay. So, yun yung function natin. So, ito, kayo ni bahala dyan, kung ano yung gusto ninyong pangalan. And since, ginamit natin itong generate message, kailangan natin siyang i-declare dito sa ating gelconanon component.ts. So, usually, kapag nagde-declare tayo ng function, dito natin siya i-declare sa ibaba. Okay. So, dito sa ilalim ng ng on init. Okay. So, kung hindi natin gagamitin yung ng on init. So, and then, paste lang natin yung pangalan ng function natin or method dito sa ating TS or sa ating JavaScript. So, save natin. And then, ano ba gagawin yan? So, let's try something. So, let's say, alert something. Tignan lang natin kung may magpa-fire kapag kinlik natin yung click me. So, click me. So, merong lumabas na something. So, ibig sabihin gumagana yung button natin. Okay. But doesn't mean na nakapag push na tayo ng data from child to parent. Okay. So, tinest pa lang natin ito. Okay. So, ang gawin natin, let's have a message na isa-send kapag nag-generate tayo ng message. So, first foremost, gumawa muna tayo ng public or blank na parang property na yun yung itatawid natin sa another component. So, let's say public and then this is from child. Okay, so this is from child and then let's any na lang ilagay natin. Then equals, okay, so not string ang ilalagay natin dito, maglalagay tayo ng new and then event emitter. Okay, so dito sa ating IntelliSense natin. Dito sa ating IntelliSense, kailangan ang piliin niyo po is yung Angular core at Angular core. Kasi kung minsan ang napipili natin yung stream, magkakaroon ng error dun sa ating or magkakaroon ng compile error. So, ang napiliin po natin is yung at Angular core. Okay? So, and then lagyan natin ng double parenthesis. And then, once na ginamit natin yung event emitter na function, so kailangan natin siyang i-declare ulit or i-import dito sa ating
itaas. Ayan. So, event emitter. So, kailangan, again, angular core. Nandun sa may angular core. Okay. Now, tapos na ba ito? So, since ito po ay ilalabas naman natin, magdadagdag naman tayo dito sa may unahan ng at output. Okay. So, dahil palabas yung gagawin natin, output naman ang tawag natin ngayon dito. At output public, this is from child. Okay, so save natin yan. And then, in here, kapag daw nag-click tayo ng generate, so po ang gagawin natin dyan, tawagin natin si this, or ibig sabihin ng this is dito sa loob ng class natin, hahanapin natin. Sino yung hahanapin natin? Si this is from child. And then, meron tayong since gumagamit tayo ng event emitter, pwede natin tawagin, meron tayong isang function na po pwedeng tawagin si emit. Okay. Para makapag-send tayo ng, or makapag-display tayo ng message. So, let's say, sa loob ng emit, maglagay tayo ng, eto na yung message natin. So, hello world. Okay. And then, semicolon. Then, save natin. Now, try nga natin kung ano ba mangyayari kapag ka nag-click me. So, wala pang nangyayari. Kasi po, hindi pa natin siya i-display dun sa ating parent component. So, to display that, okay, so ang gawin po natin dito sa ating app component.html, punta tayo ngayon dito, di-declare natin siya. But, parang ganito lang din, ano? So, ililipat natin siya into another variable. So, pero baligtad yung magiging approach natin since output na nga yung ginagawa natin. So, paano baligtad? So, gagawin natin, yung munang pinanggalingan niya na pangalan. So, ano ba yung pinanggalingan natin na pangalan ng ating property? So, we have, this is from child. Okay, so ilagay muna natin, this is from child is equal to, okay, double quotation. And then, sa loob niyan, maglalagay tayo ngayon ng new variable. Dito natin ilalagay yung bago nating variable. So, let's say, bagong variable. And then, equals $event. Ayan. So, and then, eto, yung this is from child, is hindi natin i-wrap up dito sa bracket. Okay? So, i-wrap up natin siya sa parenthesis. Okay. So, tandaan, ano, kapag ka output, parenthesis po natin siya ibabalot. Okay. And then, kapag ka naman input, dito natin siya ilalagay sa bracket. Okay. So, this is from child, and then equal to bagong variable is equal to event. Yung event po na yan is etong, dito sa may ano natin, ano, yung event na ginawa natin, na click natin, and then mag-output tayo ng hello world. As you can see, meron pa tayong failed to compile. Okay, so sa ating code, it is because ginamit natin kasi si bagong variable, di ba? Okay, so kailangan natin, since ginamit natin si bagong variable, i-declare din natin siya dito sa sarili niyang TS. Parang yung ginawa natin kanina dito. So, since gumamit tayo ng new website name sa ating TS or sa ating HTML, so kailangan natin i-declare or dineclare natin si new website name. But in here, okay, ang gagawin lang po natin is common declaration lang. So, let's say public, and then ano yung ginamit natin? We have bagong variable, and then ano yung data type niya? So, let's say any. Then, save natin. So, as you can see, nawala na yung ating failed to compile. So, once na nag-click tayo, click me. Okay, so hindi pa lumalabas. Okay, so, para lumabas yan, ano, kailangan pala natin, again, lagyan natin or ilagay natin kung saan siya lalabas dito sa ating app component.html. So, let's say, gawa tayo dito ng double bracket for interpolation. So, tawagin natin si bagong variable. Okay. So, dyan ngayon lalabas si bagong, yung kapag nag-click tayo, yung message natin. So, click me. So, ayun si hello world. Okay. So, ngayon, nagbigay ako sa inyo ng code. What if kung gusto ninyong magkaroon ng output ng naka-alert yung ating message. So, gawin lang natin dito. Okay. So, sa ating TS, okay, instead of this is from child.emit hello world.
So, gawin natin, ipasok muna natin yung ating message sa isang variable. So, let's say, let. Ang let is parang ano lang siya, no? Para siyang var. Okay, so ganun lang yung idea po niya. So, let x, or yung ating message, is equal to, okay, so itong hello world. And then, of course, nasa message na tayo. Okay. Copy natin si message, and then si message na lang yung tawagin natin dito. Okay? So, test muna natin. Hello world. Ganun pa din. And then, right after natin na maipasa dito sa ating hello world, bago natin siya i-emit. Okay? So, gawa muna tayo ng alert. Okay? Alert. And then, ang i-alert natin is yung message. Okay, so let's say, this is from child to parent interaction. Then, save natin. So, click me. So, this is from child to parent interaction. Then, once you click OK, so lalabas din siya sa ating HTML. Okay, so, again, to recap kung ano ba yung ginawa natin. So, nag-declare muna tayo or gumawa tayo dito sa ating HTML ng ating click button. And then, once na nag-click tayo, mag-generate daw tayo ng message na function. Pupunta tayo sa may function na yon. So, ito yung laman ng ating function. So, since gumamit tayo ng emit dito, okay, so, kailangan natin declare or gawin itong part nito. So, magde-declare tayo ng variable or ng property. And then equals to new event emitter. And of course, huwag nyo kakalimutan na gumamit ng event emitter. Nakakaligtaan ko din yata kanina na since ginamit natin si output, kailangan din natin siyang i-import dito sa itaas or dun sa Angular core natin. And then, once na nakapag-set na tayo ng message natin dito, i-declare natin or ita-transfer natin siya from dun sa may lumang variable, yung ginamit natin, yung i-declare natin dito sa TS, and then ililipat natin ngayon dito sa bagong variable na variable. Okay? And then yung bagong variable na yon, ang equal niya is yung ating event. And since ginamit natin yung bagong variable, or i-declare natin dyan, ginamit natin dyan, kailangan natin siyang i-declare dito sa app component.ts, si bagong variable. And para lumabas, yung ating output, is kailangan natin maglagay ng interpolation. Okay, kasi yan yung dyan natin ilalagay yung message po natin. Okay. Of course, you can do another, for example, gusto mong ibaba yan, maglagay ka ng BR dito. And then, once na nag-click ka, dito na siya ngayon mag-appear. Or, you can wrap up in any HTML tag that you wanted to dito sa ating bagong variable. So, that's how you do it whenever that you're using Visual Studio Code. Now, it's time to switch naman tayo dito sa ating Stackblitz.com. Okay, so once na nakapag-open na tayo ng Stackblitz.com, let's choose Angular TypeScript. And then, yung process, same lang yung process niya. No? Merong konting setup lang tayong ibang ginagawa whenever that you're using Stackblitz. So, dito, no? So, since katulad niyan, meron tayong parent component, all you have to do is to create a new component or yung ating child component. So, to do that, in here, sa app natin, when you're using your phone, right-click lang or hold lang kayo dun sa may app and then Angular Generator component. Okay, so, and then type ninyo kung anong pangalan ng component ninyo. So, for example, si Juan ang gagawin naman nating component ngayon. Then, as you can see, meron siyang gagawing tatlong file. Yung ating HTML, TS, and then CSS. So, katulad nung ginawa natin kanina sa Visual Studio Code, tawagin muna natin si Juan dito sa ating app component.html. So, tanggalin na natin yung laman na yan. And then, save natin. And then, tawagin natin si Juan component using our selector, app-1. Then, hit tab. Then, save natin. So, ito ang karaniwan na nangyayari
or karaniwan na itinatanong sa akin ng mga estudyante, ano daw nangyari kapag may error na ganito? Okay, so this error occurs when you are not declaring yung ating component, bagong component na ginawa dito sa ating app module.ts. So, para po maging ano yan, mawala yung error po na yan, ang gawin natin, punta tayo dito sa app module.ts. And then, sa ating declarations, magdadagdag lang tayo ng pangalan ng ating component. So, now, anong component ba yung, ano bang pangalan ng component natin? So, nandito lang din natin yan nakikita sa oneComponent.ts or yung bagong ginawa mong component.ts. So, ito yung pangalan ng component natin, oneComponent. So, yun yung i-import natin sa ating appmodule.ts. So, kung natandaan ninyo, bakit hindi natin ginagawa yan dito sa ating Visual Studio Code? It is because, kung mapapansin nyo po dito, whenever nung nag-create tayo ng component na gel kunanan, nag-create siya ng 4 na file. Okay, so yun yung TS, HTML, and then yung spec.ts or CSS. And then, nag-update daw siya dun sa appmodule.ts. Okay, so when you are using Visual Studio Code, or to be specific, yung ating Angular CLI, ay ina-update na niyang automatic yung appmodule.ts. Okay, so ini-import niya na automatic yung mga pangalan ng component natin or yung mga changes na kailangan nating gawin dito sa app.module.ts. Unlike dito sa Stackblitz, kailangan mo pa siyang idagdag manually. So, to do that, so mag-add lang tayo ng comma and then tawagin natin si Juan. Okay, so I suggest palabasin niyo po yung or hintayin niyo lumabas yung autocomplete. Ito, and then piliin niyo po yung one component. So, or yung component na ginawa ninyo. Kasi, kuminsan, nagkakaroon ng error kapag kinukumpleto. I don't know why, kung ano ba yung kung may problem ba before, or I don't want to try it now. So, para mas, mapaigli itong video. So, one component, piliin nyo lang po yan. And then, mapapansin nyo, automatic na din siya mag-i-import dun sa may taas. Kasi once that you add the declaration, mas maganda unahin nyo yung declaration kesa dito sa pag-i-import para automatic siyang mailalagay dyan. So, as you can see, and so kahit hindi pa natin siya na-save, lumabas na ngayon si Juan Works. So, we can proceed dun sa steps na katulad nung ating pinakita kanina sa Visual Studio Code. So, dito tayo ngayon sa TS, declare tayo ngayon ng ating object array. So, let's say we have public and then or data set. Okay, and then this is any equal bracket and then karon tayo ng sets dito. Dalawang set na lang para medyo mabilis. Okay, so ang ginawa natin, magkaibang naman siya, property. We have message and then name. So, hello yung message natin sa una and then hi yung pangalawa. So, tawagin natin yan. So, save natin. Tawagin natin siya sa HTML. So, palitan natin si Juan Works ng interpolation. So, again, tawagin muna natin yung ating object array. So, ang pinangalan natin is data set. Tama ba? Data set ang pinangalan natin. Okay, so data set and then yung ating index. So let's say gusto natin tawagin or gusto nating i-output yung Pedro. So to do that, punta muna tayo sa index niya. Bilangin natin. So this is 0, this is 1, and then kung gusto natin palabasin si Pedro, 1.name ang tatawagin natin. So dito tayo ngayon. 0.name. And then, save natin. As you can see, lumabas ngayon si Juan. Or, 1 pala, rather. Yan, si Pedro. Okay? So, again, 0 and then 1. So, kung gusto natin palabasin si hello Juan and then hi Pedro. So, gawin natin yon. Unahin muna natin si 0 name or 0 message. And then, isunod natin si Juan or si
name. Okay. Lagay lang tayo ng BR para or line break. And then, baguhin natin si dataset from 0, gawin natin 1 para makita natin siya na hello 1 and then hi Pedro. Okay, so again, you can do HTML or wrap up this into HTML element or tags that you want to. So, first, na-accomplish na natin yung first step. Second step is to go to our app component.ts kasi dito manggagaling yung ating file or yung ating data. So, declare tayo ng, let's say, public and then parent to child, P2C, for example. And then equals, or this is any. And then, or sabihin natin string, rather. Yeah. String, this is hello world. Okay, the semicolon. And then, second step is to call or to transfer this P2C to another variable dito sa HTML. So, sa loob ni app1, gawa tayo dyan ng bracket. And then, sabihin na natin new P2C or P2C. Maliliit. And then, equal siya. Saan siya nanggaling? Nanggaling siya sa P2C na variable. Okay, so since ginamit natin si P2C, new P2C rather, sa ating HTML dito, sa loob ni app1, kailangan natin siya i-declare dito sa ating TS as uncommon variable, of course. So, ang gagawin natin dyan, magagawa tayo ng at input dahil nanggaling siya sa ibang component and then, same as declaration, public and then yung pangalan, new P2C, this is any and then, that's it. Okay. So, since gumamit tayo ng input, katulad nito, napansin nyo, hindi siya nag-automatic, maglalagay tayo dito ng input, capital letter I. Okay, so input decorator. So, save natin. And then, hindi pa siya lalabas, of course, kasi kailangan natin siyang tawagin dito sa ating HTML. So, let's say, ilagay natin sa ating pinakaunahan, maglagay tayo ng H1, and then interpolation. Ilagay natin ngayon C, new P2C. Then save natin. As you can see, ito na ngayon si hello world. Once na magkaroon tayo ng changes dito sa ating parent to Angular. Save natin. So as you can see, nababago na siya. Okay, so that is the second step. Then the third step is to transfer from child to parent naman. So, HTML tayo. Okay, gawa tayo dito ng another line break. And then, gawa tayo ng button. Okay, so, ang button natin, click na lang yung pangalan natin or yung label niya. And then, kailangan daw natin magkaroon ng click event. And then, pupunta siya ngayon dun sa may, example, GG na function. Okay. So, kapag click natin yung click, mapupunta siya dun sa GG na function. So, kailangan natin siyang i-declare. As you can see, not exist yung ating GG. So, kailangan natin i-declare dito. Again, dito tayo magde-declare ng mga functions or methods sa ilalim. So, GG and then parenthesis followed by ating yung gagawin ng code natin na yan. So, again, to test that, okay, so ito, usually ginagawa ko lang siya, kung yung mga button ba na ginagawa ko is nagpa-fire, naglalagay lang ako ng alert, or pang-test lang, So, click natin, as you can see, lumabas ngayon siya. So, ibig sabihin, gumagana siya, bago ako mag-proceed dun sa may susunod kong gagawin. So, since gumagana na yan, i-set up na natin yung ating output decorator. So, at output decorator, and then declare tayo ng public, and then message na lang. Okay. So, message ay any again, and then
this is a new event emitter. Again, from Angular core natin siya kukunin. Okay, so event emitter, si output, nagkakaroon siya ng line na ganon, underline, so meaning to say, hindi, merong error. So output, declare natin si output. And then, as you can see, okay na siya. So parentheses, and then semicolon. So now, since ginamit na natin si event emitter, pwede na natin gamitin yung ating emit na function. So to do that, this, ibig sabihin, hahanapin daw natin dito sa loob ng ating class, inside our class, yung si message. Okay, and then, mag-e-emit tayo dun sa message. Ibig sabihin, mag-e-emit tayo ng message, which is, sabihin natin, napindot na. And then, semicolon. Okay, and then, save natin yan. Now, let's proceed to transferring this message into a new variable in our app component.html. Okay. So, dito naman, sa opening tag pa din. So, parentheses ang gagamitin natin. So, saan siya nanggaling? Baligtad yung approach. So, nanggaling siya sa message. And then, ililipat natin siya sa anong variable. So, let's say, new message. Okay. Si new message, ano naman yung ilalagay natin dun sa may new message? Yung manggagaling sa ating $sign event or dun sa may ikinlik natin or dun sa may message natin dun sa may emit. So, save natin. And of course, bago pa natin makalimutan, kailangan mag-appear yung ating message sa ibaba niyan, which is gawa tayo ng interpolation. Usually, ito lang din, yung new message, yung pinaglagyan natin. Okay, so we have an error. Meron pa tayo isang error dyan kasi hindi pa natin dinideclare si new message sa ating TS. Sa ating parent TS. Kasi sa parent HTML natin ginagamit yan. So, parent TS. So, declare lang natin dito si public and then yung pangalan ng ating new variable which is new message and then declare any, for example, and then save natin. Then, once na we click this one, as you can see, lumalabas na yung ating message. So, if you want to have an alert and then at the same time, lumalabas dito sa ilalim yung, or lumalabas dito sa ating view, yung ating message, all you have to do is to edit this one component.ts and then, first, create a variable that will hold your message. And then, alert first. Alert natin yung message na yun, which is nandun sa loob ng X na siya ngayon. And then, tsaka natin i-emit dun sa ating template. Okay. So, ang pinagawa ko lang dun sa, yung binigay ko sa inyong code is like this one. Ayan. Parang ganito lang siya. Nag-alert. Pero mas maganda kung maglalagay din kayo para mas makita ninyo na nag-function din talaga yung from child to parent. So, save natin yan and then click natin. So, as you can see, napindot na. Lumabas yung message natin. And then, nag-appear dun sa ating app component.html which is yung ating parent component. So, that's how you do our activity when you are using Stackblitz. And of course, don't forget to sign in kapag ginagamit natin itong Stackblitz. So, again, once na gusto nating isama ito ay usually ito yung mga ginagawa ng mga leaders. This will be your guide as well kung paano nyo itatransfer yung from dito sa ating Stackblitz, yung ginawa ng members ninyo, papunta dun sa may isang file or dun sa may main application or project ng group ninyo. So, ang gagawin nyo lang dyan, for example, ako si member. So, of course, isi-share niya yan using editor URL, copy URL, and then ibibigay niya ngayon kay leader. So, let's say, ito naman yung side ni leader. So, dahil nandito na yung component natin or meron na tayong parang master file dito. So, ma-open nyo din yan, itong ating, or yung ating, or yung Stackblitz noong member ninyo. So, usually, ito lang din naman yung makikita nyo dyan,
makikita nyo po yung output niya, yung kanyang code. So, para maano natin yan, okay, so para maayos po natin, or para mapagsama natin, so ganito po ang gagawin ninyo. So first, gumawa muna kayo, or tignan nyo muna yung file. Okay, so tignan nyo muna yung file ng inyong member, kung ano ba yung ginawa niyang, or ano ba yung pangalan ng component na ginawa niya. So, refresh lang muna natin to. Okay, so ang ginawa niyang component is 1. Pwedeng tignan nyo na lang yung folder name. And then, dito sa may ano ninyo, sa may computer ninyo, or sa terminal ninyo, pwede kayo mag-generate dyan ng ng generate component, and then kung anong folder yung ginamit niya. So, let's say 1. Then, enter. So, ayan, meron ng folder ngayon si Juan dito. So, pwede na natin i-copy. Punta natin yung CSS niya. Tignan mo kung may ginamit siyang CSS. So, copy mo lang yung code niyan. Paste mo dito sa may component mo dito sa Visual Studio Code mo. And then, HTML naman. Tignan mo kung meron siyang ginawa sa kanyang app component that, I'm sorry. Dito pala tayo sa Juan CSS. So, wala pala siyang ginawa dyan sa CSS. Tanggalin natin yan. Namali tayo ng bukas. Ang nabuksan natin yung app component.css. So, one component.html. So, copy mo lang lahat yan. Then, punta ka dito. Palitan mo yun nandyan. Paste mo lang yan. Save. Sa component.ts. Copy mo lang lahat yan, and then paste mo lang dito. Palitan mo yun nandito sa may TS niya. Of course, walang magiging error dyan kung ano yung pangalan ng component. For example, Juan, yung nilagay mo dito. Ang ginawa ng member mo, Juan din yung gagawin mo dito. Kasi once na magkaiba yung ginawa ninyong component, hindi mo po pwedeng i-copy lahat nung nandito sa may loob ng TS. Kasi mababago yung one component.html, one component.ts, and then yung selector na ginagamit natin. So, medyo ingat tayo ng konti dun sa may paggawa natin ng component. Okay, so hintayin muna natin na isend sa atin ni member kung ano yung code na ginawa niya, and then tignan mo kung anong pangalan ng component niya dun sa may Stackblitz. And then, punta ka dito sa app-component.css. So, meron siyang ginamit na CSS dyan. Copy mo lang siya. And then, app-component.css. Paste mo lang dyan. Save natin. Sa kanyang app-component.html. Copy mo lang yan. Yung ginawa niya dyan. And then, dito, okay, so, instead na papalitan mo yan, is magdadagdag ka lang dito sa ilalim. Okay, sa HTML and sa TS. Okay, sa TS naman, ganun din. Okay, so sa TS, hindi po lahat ika-copy. Okay, yung nandito lang sa may loob ng export class app component. Okay, so usually hindi na isinasama yung name Angular plus version .major. Ang sinasama na lang natin is itong nasa ibaba niyan. Or yung, basta iwasan nyo na lang po yan. Yung part na yan. Okay, so copy natin yan. And then, let's say, dito sa may app-component.ts, sa ilalim ng ating class, sa loob ng class natin, paste natin dyan. So guys, ito ang isa pang importanteng part dyan. What if parehas kayo or nag-base kayo dito sa ginawa kong video, and then parehas sila ng variable. So let's say, ang ginamit dito ni Juan is bagong variable din. Okay, pareho na ganyan. Magkakaroon kayo ng failed to compile dito sa ating final output. It is because meron kayong dalawang variable na ginagamit. Mas maganda dyan, baguhin nyo na lang siya. So let's say, bagong variable 2 ang gawin mo dun kay Juan. And then of course, ang papalitan mo dyan, okay, so since nagbago ka ng variable dito, punta ka dito ngayon kay HTML. Okay. So, yung kaninang new message, gagawin mo lang siyang bagong variable 2. And then, save mo lang siya. Then, back tayo dito ngayon. So, meron pa ba tayong iba? Ito, yung bagong variable 2, yung new message. Papalitan mo din yon kung tinawag niya dyan. And then, as you can see, ito na ngayon yung gawa ng member mo. So, napagsama mo na ngayon sa isang
file or sa isang application yung gawa mo, and then likewise yung sa may members mo. So, ito lang yung content ng video natin. Practicein yung mabuti yung part na ito kasi we will going to use yung mga interpolation and other sharing ng data from one component to another sa mga susunod pang activity or laboratory. Thank you.